Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lola ko at ng buong pamilya niya. Taong 1966, Panabutan, Zamboanga del Norte. Lumakad siya sa gilid para masilip niya at makumpirma niya kung ano bang binubuhos nito at hindi ito mabasa-basa. Nung nasa gilid na siya ng bahay at medyo nakakalapit na siya ng konti, nakakarinig siya ng usal. Umuusal yung matandang babae habang nagbubuhos. Pagtingin niya kung saan ito sumasalok, doon niya nakita na yun pala ay purong langis. Binubuhos niya yun sa buong katawan niya. Sa pagkakaalam nating lahat, pinapahid ito ng aswang, di ba? Pero hindi. Itong uri ng aswang na ito, ipinapanligo yung langis sa buong katawan nila. Biglang natigil yung matandang babae sa kanyang pag-uusal. Dahan-dahan itong humarap sa likuran niya kung nasaan ang nanay ng lola ko. Biglang sumigaw yung matandang babae ng napakasakit sa tenga. Napaatras yung nanay ng lola ko sa narinig niya, tapos nagmamadali siyang tumakbo papauwi. Paglingon niya sa likod niya, hinahabol na siya ng matandang babae. Ang itsura ng matanda, sobrang puti ng balat na parang nababad sa dagat ng 5 oras. Nakataas ang lahat ng buhok nito na kulay puti na rin. Tapos yung mga mata nito, kahit nasa malayo yung nanay ng lola ko, kitang-kita niya na kulay dilaw ang mga ito. Bukod doon sa matandang yun, nakarinig siya sa paligid niya na merong pang humahabol sa kanya. Malalaki yon at mabibilis. Hanggang sa nakaramdam siya ng labis na pagkapagod. Pinipilit pa rin niyang tumakbo kasi malayo pa yung bahay nila eh. Pagtingin niya sa likod niya, wala na yung matandang babae. Tapos biglang tahimik nung paligid. Akala mo walang nangyari. Napaupo na lang siya. Hingal na hingal habang nakatingin sa likod niya. Takang-taka siya kung paano nawala yung mga yun. Pagbalik niya ng tingin sa harap niya, yung asawa niya, kasama si Tatay Dadoy, naghihikahos habang papalapit sa kanya. Hindi na siya tinanong kung anong nangyari, basta na lang siya binuhat ng asawa niya. Nung nakarating sila sa bahay nila, kaya pala pumunta yung dalawang yon para sunduin siya. Dahil ayon kay Mamang, sabi ng isa niyang kaibigan, nang himasok itong nanay ng lola ko sa teritoryo ng mga aswang. Wala nang planong manggulo yung mga yon. Sana hindi na lang siya nang himasok. Galit na galit si Mamang at kung ano-ano ang pinagsasabi nito sa nanay ng lola ko. Pero wala na eh. Nangyari na. Lumabas si Mamang ng bahay. Lumuhod ito sa isa sa mga puno doon. Tapos meron itong kinakausap. Hinayaan na lang nila. Sandali lang si Mamang sa labas, tapos pumasok ito ulit. Ang sabi ni Mamang, ayon sa mga kaibigan niya, magsisimula ng magmasid yung mga aswang sa bahay nila. Dapat mas maging alerto sila. Hindi lang yon, damay na yung buong lugar nila. Dapat sabihan na ni Mamang yung mga kapitbahay nila para maging handa na din ang mga ito. Nag-uusap pa lang sila nung gabing yon, nang biglang merong katok ng katok sa labas ng bahay nila. Isang magsasaka. Iyak ito ng iyak kasi yung alaga niyang 2 kambing, patay. Wakwak pareho ang mga tiyan nito at walang lamang loob. Galit na galit pa yun at pinagbibintangan nilang si Tatay Dadoy yung aswang. Kasi isang beses nakita ng anak niya si Tatay Dadoy na naglalakad sa tapat ng bahay nila. Nung una naaawa si Mamang doon sa magsasaka. Pero nung sinabihan nitong aswang si Tatay Dadoy, pumitik ang tenga nito at sinabi niyang hindi yan aswang,
Kung aswang yan, hindi yan makakapasok sa loob ng bahay ko. Tapos tinuro ni Mamang lahat ng pangontra niya sa bawat sulok ng bahay at lupain niya. Biglang natauhan yung magsasaka sa mga narinig at nakita niya. Matapos ang maiksing diskusyon, binigyan siya ni Mamang ng mga pangontra sa bahay niya. Kinagabihan din nun, habang umunguya si Mamang ng nganga sa bintana, meron siyang nakitang 3 malaking aso ang nakatayo, hindi kalayuan sa bahay nila. Nakatitig lang si Mamang dito at natatawa-tawa. Ang sabi pa ni Mamang, lumapit sila sa bahay para makapag-usap sila. Naglakad pa palayo yung 3 aso. Pero matapos yun, samot-saring ingay na ang naririnig nila sa paligid ng bahay nila. Si Mamang naman, nanatiling nakaupo sa bintana. Nagising si Tatay Dadoy dahil sa ingay. Mainit ang ulo nito at hindi mapakali. Sabi ni Mamang sa kanya, umupo lang siya sa gilid. Lilipas din niyang ingay na yan. Hanggang sa maya-maya pa, nagising na din yung lola ko. Gawa ng bigla-biglang sumakit ang kanyang sikmura. Wala siyang kaalam-alam sa nangyayari sa labas. Tumakbo siya sa likod ng bahay nila kasi sukang-suka siya. Habang sumusuka siya, meron siyang narinig sa itaas ng puno na nasa tapat ng pintuan nila. Yung tunog parang pag-angat ng ulo ng lola ko para tingnan kung ano yon. Nakita niya ang isang nilalang na nakahubad-hubad. Puting-puti ang kulay ng balat at basang-basa ito ng langis. Nakakapit sa puno at nakatitig sa kanya na para ba siyang susugurin. Hindi na nakasigaw ang lola ko noon dahil sobrang sakit ng sikmura niya. Nakita siya ni Tatay Dadoy at agad-agad siyang kinuha. Tinuro niya yung nakita niya sa puno pero napakabilis nitong nawala. Sinarado na lang ni Tatay Dadoy yung pintuan. Tapos sinabi niya sa lola ko na pakinggan yung buong paligid nila. Nakaramdam ng kilabot yung lola ko kasi samot-saring ingay na naman yung narinig niya. Sinarado na ni Mamang yung bintana at sinabihan silang matulog na dahil hindi titigil yung mga yon hanggat nakikita silang gising. Hindi naman makapasok yun sa loob ng bahay nila. Hanggang bulabog lang yun. Pagkapatay na pagkamatay ni Mamang ng mga ilaw, lahat ng ingay na naririnig nila sa paligid, bigla ding nawala. Sobrang tahimik na ng paligid. Tanging mga kuliglig na lang ang maririnig mo. Si Mamang, tatawa-tawa na naman para bang baliwala lang sa kanya yung ginawa ng mga aswang. Kinaumagahan, narinig ng nanay ng lola ko na merong mga nagsisigawan di kalayuan sa bahay nila. Sinilip niya. Nakita niya nagtatakbuhan lang yung mga yon. Sinabi niya kila Mamang. Tapos lahat sila sa bahay lumabas para puntahan yon. Nasipat nila na maraming tao. Parang merong tinitingnan ng mga ito. Paglapit nila, bumungad sa kanilang lahat ang isang patay na kalabaw. Butas ang tiyan nito at kalat-kalat sa lupa ang mga lamang loob. Tapos yung buong 2 hita nito ay nawawala. Maging ang puso at atay nito, wala na rin. Nakaluhod yung may-ari ng kalabaw sa tapat ng alaga niya. Hindi niya alam kung saan siya magsisimula dahil yun lang ang hanap buhay niya doon. Galit na galit si Mamang nung mga oras na yon. Ang sabi pa niya, kaya pala biglang tumahimik yung mga yon dahil meron pala silang pinaplanong iba. Hindi niya palalampasin yung ginagawa ng mga aswang na pamemeste sa lugar nila. Saktong-sakto naman, andun lahat ng mga tao sa lugar nila. Unang-unang sinabi ni Mamang na yung mga bangkay ng patay na hayop na yan, kung talagang aswang ang kumatay dyan, wag na wag nilang kakainin. Dahil may posibilidad na maging aswang din sila. Ang mainam na gawin sa bangkay ng kalabaw, sunugin na.
At sinabi din ni Mamang ang lahat ng duda nila doon sa dalawang pamilyang bagong lipat. Kung gusto nilang lahat, ora mismo puntahan nila yung bahay ng mga yon. Lahat sila ay naglakad papunta doon. Pagdating nila sa dalawang kubo, walang katao-tao. Hanggang sa may isang mangingisda ang naglakad papalapit sa kanila. Ayon dito sa mangingisda na ito, maagang maaga umalis yung pamilyang nakatira doon. Papunta pa lang siya sa laot, mga bandang 4:00 na madaling araw. Nakita niyang may bitbit yung mga yon. Hindi niya lang alam kung saan pupunta. Ang sabi ng mangingisda, hintay na lang nila, baka mamaya pabalik na rin. Nagpalipas silang lahat ng mahigit 1 oras doon, pero walang dumating. Nung paalis na sana sila, saktong-sakto naman na dumating yung dalawang pamilya. Ang nakatira pala sa dalawang kubo na yon, 4 na lalaki, 3 matandang babae, at 2 dalaga. Malaki pala ang pamilyang ito. Yung parang pinakapinuno ng pamilya na yon. Nanlalaki ang mga mata at parang hindi siya mapakali. Kamot ito ng kamot sa buong katawan niya. Kaya pala siya nagkakaganon. Hawak-hawak kasi ni Tatay Dadoy yung punyal niya na gawa sa tanso. Tapos kinikis-kis-kis-kis niya yun. Kasabay niyan, nagsasaboy si Mamang ng abo sa lupa na alam niyang ayaw na ayaw ng mga aswangang amoy. Nakikita nilang lahat. Ngayong buong pamilya na yon halos masuka-suka sa nararamdaman nila. Pero makahalata mong nagpipigil ang mga ito. Magsasalita na sana si Mamang at kukumprontahin sila. Nang biglang umarte itong pinakamatanda doon sa pamilya niya na sobrang sakit ng tiyan at nasusuka-suka siya. Siyempre lahat ng tao doon nataranta. Tinulungan nila yung matanda. Inakay nila ito hanggang sa makarating sa kubo niya. Tapos yung mag-anak, tuluyan ang nagkulong doon sa kubo. Pero may isang lumabas para makipag-usap sa kanila. Yung parang pinakamatandang lalaki. Unang-unang tinanong agad ni Mamang dito, anong ginawa nila nung 10 oras ng gabi at umalis sila? Kumunot ang noo ng lalaki. Ang sagot niya kay Mamang, umalis silang buong mag-anak para maghatid ng pinatuyong tapa sa kabilang bayan. Ngayon kasi, naubusan na sila ng tapa, kaya wala silang maipakita. Tinanong siya ni Mamang kung saan nila kinukuha yung tapa. Ang sabi ng binata, sa malayong bayan pa. 2 beses sa 1 linggo kung pumunta sila doon. Tapos 3 beses naman kung maghatid sila ng tapa sa mga bayan-bayan. Tinanong ni Mamang kung bakit yung mismong lugar nila ay hindi tinutustusan ng tapa. Biglang natigil yung lalaki at naging malikot ang mga mata nito. Para bang hindi niya alam kung ano ang isasagot niya. Habang tinitingnan siya ni Mamang, tinatapo na ni Mamang yung abo ng makabuhay sa tapat ng bahay nila. Saksing buhay ang lola ko dito nang biglang sumuka yung binata na yun. Kulay itim yung suka. Para ba itong tinta ng pusit? Dire-diretso ang pagsuka ng binata hanggang sa tawagin ito ng mga kamag-anak niya at pinapasok na rin sa bahay. Lahat ng mga kapitbahay nila Mamang dismayado. Kasi hindi nila napatunayan na aswang yung mga nakatira doon. Pero itong si Mamang at Tatay Dadoy, kumpirmado na. Hindi lang nila sinasabi sa mga tao dahil baka marinig sila ng mga ito at bigla na lang umalis yung pamilyang yon. At saka, nakakaawa yung itsura ng matanda. Baka mamaya, hindi pa maniwala sa kanilang dalawa. Habang naglalakad sila pabalik sa kani-kanilang mga bahay, sinabihan ni Mamang ng pabulong yung mga kalalakihan na gumawa na ng buho. Huwag nang magtanong kung bakit at huwag na ding masyadong pag-usapan yung pamilyang pinuntahan nila. Nagtataka yung isa at bumulong kay Mamang. Sabi nito, Mang, bakit? Kumpirmado ba? Paano nyo nalaman? Hindi na sumagot si Mamang. Pinakita na lang ni Mamang yung abo niya ng makabuhay na nasa palad niya. Kinalat niya yon paikot sa kanya. Tapos ngumiti na lang ito. Tapos si Tatay Dadoy naman,
Ginagalaw-galaw yung punyal niya na tanso habang pinapakita doon sa nagtanong. Huling salita sa kanila ni Mamang, pumunta sa bahay niya ng 11:00 ng gabi. Meron silang gagawin. Sumapit ang 11:00 ng gabi. Lahat ng tao sa lugar nila ay nagtipon sa bahay nila Mamang. Walang salitang lumalabas sa bibig ni Mamang. Puro senyas lang ito. Nung nakarating sila sa 2 kubo, kinatok ito ni Mamang at Tatay Dadoy. Walang sumasagot. Ang tanging nandoon lang, 3 malalaking baboy na paikot-ikot sa bahay. Bumubuelo na itong tatakbo papalayo. Nilundagan ni Tatay Dadoy yung isa at hinawakan niya sa tenga. Tinalian niya ito ng makabuhay. Tapos hindi na makagalaw at nanginginig na lang. Habang yung 2 baboy, mabilis na nakatakas. Ang sabi ni Mamang, ipasok yun sa loob ng kubo. Meron pang tao doon sa loob. Ayaw lang lumabas. Tinali ni Tatay Dadoy yung baboy sa gilid ng kubo. Yung ibang kalalakihan, umaamba na sasaksakin na ito. Pero inaawat sila ni Mamang. Ang sabi ni Mamang, hayaan nilang apoy ang pumatay sa mga yan. Pagsabi ni Mamang yan, nag-orasyon ulit ito paikot sa buong kubo. Nagsaboy siya ng kung ano-ano. Tapos meron silang naririnig na mga ungol na nagmumula sa loob ng kubo. Para bang matandang hirap na hirap tumayo o kung ano man. Pero si Mamang wala nang pake. Ando dun siya para wakasan na yung pamimeste ng mga yon. Nung tapos na yung ginagawa ni Mamang na orasyon, isinaboy na nila Tatay Dadoy yung apoy sa magkabilang kubo. Lahat sila nanonood habang nasusunog yon. Nung una, tahimik lang yung buong paligid. Hanggang sa pagtagal, samot-saring ingay na ang naririnig nila. Sigawan, iyakan, basta halo-halo na. Sobrang sakit nun sa tenga. Tapos yung ingay, hindi lang nanggagaling sa loob ng kubo. Meron sa gilid nila, sa itaas, sa likod. Basta, kalat-kalat yung ingay. Para ba itong nagdadalumhati na hindi maintindihan? Ang sabi ni Mamang, dumikit silang lahat sa kanya at kay Tatay Dadoy. May mga mata sa paligid nila. Baka hindi makapagpigil ang mga yon at isa-isa silang dukutin at patayin. Takot na takot yung mga kasama ni Mamang. Pero si Mamang at si Tatay Dadoy, sobrang tahimik lang at kampante. Matapos ang 15 minuto, nawala na ang lahat ng ingay na naririnig nila. Pati yung mga nagsisigawan wala na. Ang sabi ni Mamang, umalis na sila doon. Mamaya pagkawala ng apoy, lalapit yung mga nakamasid sa paligid. Bigyan nila ng pagkakataon makapagpaalam sa mga mahal nila sa buhay. Kaya nila ginawa yon para ipakita sa mga ito na hindi basta-basta yung binabangga nilang lugar. Alam ni Mamang sa sarili niya na gaganti ang mga ito. Matapos yun ay nag-uwian na sila. Nung nasa bahay na sila Mamang, nakadungaw siya sa bintana habang kausap si Tatay Dadoy na nasa labas ng bahay. Ang sabi ni Mamang, "Doy, malakas yung mga bata." Si Tatay Dadoy, tahimik. Nakatingala lang at tila ba meron siyang hinihintay. Maya-maya pa, meron ng mga kaluskos silang naririnig. Si Tatay Dadoy, pumipitik-pitik na yung ulo. Ang sabi ni Mamang sa kanya, "Doy, wag ah." Huminga na lang ng malalim si Tatay Dadoy para pakalmahin ang kanyang sarili. Matapos yung mga kaluskos sa paligid, bigla na namang tumahimik. Matapos yan, sa tapat mismo ng bahay nila, merong mga nakatayo. 6 yun. Nakatingin lang ito sa kanila. Wala namang ginagawang kakaiba, pero alam nilang nakatitig ito. Tumayo si Mamang at lumabas ng bahay nila. Nakabuka ang 2 braso nito na para bang niyayaya niyang lumapit yung mga yon. Pero wala. Nanatili lang silang nakatayo. Habang si Tatay Dadoy,
Umupo na lang at naghihintay lang din. Yung lola ko, nakasilip sa butas ng kwarto nila. Pinapanood kung ano ang mangyayari. Makalipas ang 2 minuto, isa-isa nang naglakad papalayo yung mga yon. At si Mamang, buntong hininga ng buntong hininga. Sabi niya kay Tatay Dadoy, hindi na natapos-tapos yung ganun. Paulit-ulit na lang. Si Tatay Dadoy, ngingiti-ngiti na lang. Matapos ang insidenteng yon ay natulog na silang dalawa. Lumipas ang 6 na buwan. Naging matiwasay na ang kanilang pamumuhay. Wala nang nanggugulo sa kanila mula nun. Pero si Mamang at Tatay Dadoy, hindi pa rin kampante sa kinalalagyan nila. Handa pa rin sila sa kung anumang mangyayari o kung sino man ang darating. Dahil alam nilang lahat na nagmamasid lang ang mga yon at nag-aabang ng tamang pagkakataon kung kailan sila ulit gagampalain. Hindi lang nila magawang makalapit sa ngayon. Dahil sa dami at kalat-kalat na pangontra ni Mamang. Okay, hindi na ako magbibigay ng opinyon sa kwento na to. Ang masasabi ko lang, solid pa sa pinaka-solid ang kwentong to. Ilang linggo na lang at makakapunta na kami ng Zamboanga. Sana talaga makita namin si Mamang. At saka nga pala, si Tatay Dadoy marahil hindi nyo pa alam, no? Matagal nang patay. Pero meron tanong sa isip ko eh. Marahil yun din ang katanungan ninyo. Bakit kailangang isakripisyo ng pamilya ng mga aswang na yon yung matandang nasunog doon sa loob ng kubo? Diba? Bakit kaya? Ay, yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.